guys, magandang gabi po sa lahat at welcome muli sa ating panibagong video guys, no? So, ayan, gaya na naman po tayo guys ng Bicol Province, no? So, muli, magandang gabi po sa lahat at maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood lagi ng aming vlogs, no? So yun guys, at na-check na natin ang ating unit, no? Ang ating truck at nalagyan na rin natin ng tubig. Ayan, i-light na tayo. So bago rin natin pakaragahan to guys ay na-check na rin natin to. So bali double check lang tayo at dadaan tayo ng expressway. So yun guys, muli maraming salamat sa inyo, no? Lubos na po salamat pa rin palagi sa panonood lagi ng aming vlogs, no? Kahit paunti-unti yung ating subscriber na dagdag, maraming salamat pa rin sa inyo sa mga na-subscribe dyan. Maraming salamat sa mga bagong friends, mga bagong subscriber ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo, di ko man kayo kilala. Maraming salamat. So yun guys, so babiyahe tayo guys ng Quezon Province to Bicol Province, no? So hanggang Sorsogon tayo. So bali mag-umpisa tayo guys ng Calawag, Quezon, tapos Dait. Yan, sunod-sunod na yan. Naway manood kayo hanggang dulo. So yun guys, stay tuned lang kayo dyan at update ko na lang kayo guys mamaya sa paglabas natin sa mga kasama natin na si Richard wala pa. Ayan. Ayan guys, dito na tayo sa labas at meron tayong bagong kasama. Kusog kayo niyo. Ala, kusog. Bisaya ka kusog. You know, kasama natin guys si Alex. At syempre, si Frankie. Shout out mo na si Otalo. Shout out ka. Kasama na siya. Totoo guys. May kasama tayong kasama natin yung kapatid ni Francis Clarin, no? Dong Clarin TV. Ayan, so yan guys, di dumating si Richard at di ata nasabihan at di ko rin nasabihan guys, kaya ayun, buti na lang may stay in sa barak. So magagawa ng paraan ng bukas makapasok, kasi kung hindi magagawa ng paraan yon, sigurado apat na araw walang pasok si Richard. Wachay! Pahinga man na si Richard. Ayan guys, so tara, isa tayo. Ang oras natin guys ay alas 12 na. So kaya lang to guys, kaya mag-skyway na lang tayo. Let's go! Okay. Let's go! Sa oras natin ay alas 5. Yan, so dito na tayo guys sa Gumaka, Quezon. I love Gumaka. Ayan, 5 oras sa tayong nananakbo guys. Ayan. Good morning guys, welcome Calawag, Quezon. A few moments later. Hey guys, good morning. Oras natin guys ay 6:23. Ayan, thank you Lord. At nakarating na tayo guys sa Calawag, Quezon. I love Calawag guys. Ayan. Dito tayo guys sa Seawall. Ayan guys. Sport, bagsakan. Out sa mga taga Calawag dyan. Hey guys. Okay lang hey guys. Yun o. Ami ko yung gribas ko kayo. Bisayad na ko. Guys, tumira natin guys sa ulo. Oras natin maya sa tayo natin mag alas 7 at pisa tayo maghakot at di tayo makatutok guys at maaga na. Yan guys, kain na tayo busal guys. Vlog kain tayo guys, kain busal. So yun guys, umpisa na sila maghakot, no? Ayan, so tayo guys ay habang naghakot sila ay magluluto tayo guys.
may bilhin na tayo ng isda at saka bigas. Magsaing na lang tayo para mamayang tanghali diretso-diretso na yung biyahe natin pa Dait. Ayan, so medyo hindi na tayo makapasok doon guys sa loob, doon banda dahil sobrang dami na ng mga tricycle. So yun guys, stay tuned lang kayo dyan. Magluluto tayo guys ng sinabawang isda. So ito guys, ano nyo guys kung tingin nyo kung magkano to. Ito guys ay halagang 100 lang yan, no? So, binili natin doon kay ate. Ayun, andito tayo sa Calawag, Quezon. So nakaluto na rin tayo guys ng kanin. Ayan, so pakulo na lang tayo guys ng sinabawang na ricados. Yan, pag kumulo saka natin ilagay itong isda. Yan guys, no? So yun kasama ko ay andun na sa customer, naghihila na sila. So lulutuin lang to natin guys para mamaya diretso-diretso yung ating biyahe. Yan. So mura ng isda nila dito guys. Yan, sa Bulacan di mo mabili ng 100 to. Ayan. Oh my God! Guys, ito guys, luto guys yung ating sinabawang isda. Ayos na guys. Update tayo guys at tapos na tayo magluto at tapos na rin tayo dito guys sa Calawag, Quezon, no? So bali tatakbo na tayo guys ng Dait, Camarines Norte. Ayan, so Asa dapat matras? ato kay dalo ta magmaniobra. Dito ka mga matras? Di, matras ko dito. Ano dito ka ba kay? Oh, dito kung baking. Ayan guys, so tara guys at paalis na tayo at yun, low tide. Thank you Calawag, Quezon, let's go. So guys, palabas na tayo guys at dadaan tayo sa palengke. May kasikipan to pero naranasan na kaya maluwag ng kuya. Sa taat wala si kuya mo. Ay, siya. Masyad. Shout out kay Dong Claren TV. Hindi na. Baka naman daw. Bro, pwede ba? Bati-bati bro. Ano lang ako? Nangali nata. Buti pa si nanay naawa sa atin guys. Guys, buti pa nanay naawa sa atin. Yung driver ng tricycle. Buti naawa sa atin. Grabe guys, sikip dito guys. Grabe tricycle. Dito tayo sa palengke ng Calawag, Quezon. Ito lang wire. Ato, asya? Diretso lang? Yeah, dito lang. Baba naman. Sige. Yan yung customer namin kaganina. Sabi? Okay. Dito lang. Guys, customer natin Santos Comercial. Ito, sigurado. Ano yun muna yung bakal? Guys, nakalabas na tayo. Nadaan sa ito dong. Siya? Yung wire. Oh, tandahan. Sige. Sige. Pasaw? Tandahan lang ha. Sige. Ano? Sige. Okay. Ayos guys. Okay guys, thank you Lord at nakalabas tayo ng maayos guys sa Calawag, Quezon. Ayan, going to Bicol na tayo. Let's go. Ano? Sige. Pasok. Hindi ba? Yan, no? Thank you Lord. Ayos guys, going to Dait na tayo. Let's go. 3 hours later. So guys, finally dito na tayo sa Dait. Ayan. Welcome Dait.
muling pagbabalik. Doon muna kita parking, no? Pumasok tayo doon. SM. Shout kay Buddy. Shout kay Buddy, guys. Sigawa ng karton. Ayan. Yung SM City. SM. Yeah, Mads! Ingat, ingat! On! What's up, guys? Dito na tayo, guys, sa diet. So, nakiparada muna tayo dito sa Chill. Ayan, no? So, kakain lang muna tayo, guys. Hindi tayo pwedeng pumarking sa gilid dahil bawal. Baka madali tayo ng highway patrol, no? Mahirap na matikitan. Ayan, magbabayad na lang tayo, guys, ng parking. Ayan. Kasi yung sa Sidmore, hindi tayo basta-basta dumiretso doon dahil kailangan naka-ano muna tayo doon. Naka-timbre. Napasa mo natin yung resibo bago dali natin yung truck doon dahil maliit lang yung ano nila, receiving area. So makikita nyo mamaya yun, guys. No, guys, kaya na tayo. Yes. Tara, let's go. So, yun, guys, tapos na tayong kumain, no? Bali, nagpasa sila ng resibo, sila GR saka si Frankie. So, tayo, guys, pagnapahinga lang tayo at wala pa tayong tulog. Oras natin alas 12 na, no? So, umalis tayo kagabi ay alas 12. So, 24 oras na tayo na, ano, dapat tulog. Ay, 24 hours ba? O 12 hours? Ganun, no? So, ayun, guys, no? Update lang tayo. Medyo napaos ako, Napaos ako sa Cobra, guys. Ayan, so, mamaya update ko na lang, guys, sa pag deliver natin doon mamaya sa Hyper, no? So, lulusong tayo doon sa lusungin na naman. Papanood yun, guys, sa mga unang vlog natin nung vlog 89 nata yun. So, doon natin makikita yung dahil din namin na ano, dito sa diet. So, yun, guys, dito na kayo at iklit-iklit lang muna tayo, no? So, bye-bye. Ayan, guys, naka-atras na tayo, guys, no, sa dito sa receiving ng Hyper. So, medyo ayan, no, tarik yan siya, guys. Buti hindi tayo sumabit. Ayan. Okay, so naka-atras na tayo na. So, pahinga muna tayo, guys, at bahala mo sila magbaba doon. So, ayan, sakto lang. Sakto lang. Para maano ko saan? Ha? Sige. Para maano sa Buti saglit lang. Nauna pa tayo ng truck na yun kanina? Kakarating lang ba yan? Ha? Wala na yan, basta. Sige, sige. Ayan, guys, medyo tarik yan. Hunin na yan. Dito tayo sa baba. A few moments later. So, guys, finally, guys, tapos tayo, guys, sa dahil. At yan, papunta na tayo, guys, ng Billy Camsor. So, hindi na natin maabutan yung sa Sibukot. Kaya diretso na tayo, guys, ng Billy. So, si PR at si Don Rodrigo. Let's go, guys. So, tara. Good evening at kape tayo. Yeah, guys, so ada yung truck natin, guys, nandito tayo, guys, sa Pamplona. Pamplona, Libmanan. So, kape muna tayo, guys. Balintuan talaga ng tracking. So, tamang kape lang muna tayo, guys. Bakit? Shut out kami! Shut out! Kami! Ha? Shut out mo sino? Si... Yaw-yaw daw. Terus na sunod na. Guys, kape muna tayo habang nagsasaing si GR. Ayun. Guys, si GR. Jay! Oh! Kawawa naman yung bata namin, guys. Si GR. Tamang kape lang tayo, guys. May extra akong kasama ngayon, guys. So, si Frankie. Frankenstein. Frankenstein. Shout out to sa kuya niya. Relax ka lang daw dyan lang ka. Stay humble ka lang daw. Daw. A few moments later. So, guys, good evening at dito na tayo, guys, sa Billy Sigmore. Yan. Ang ating pangatlong drops, no? Yan. Guys. Shout out. Shout out sa Bicolanong Bisaya. Hello. Guys, so halos ka-parking lang natin, guys. Ang oras natin ay alas 8. Tingnan natin oras, guys. Ayan, alas 8:25. Ayan, so buti at maluwag na yung parkingan, guys. Ayan.
Doon lang yung receiving sa gilid. Sa likod na yan. Ayan, so alas 8 pa yung parking. Yung bukas niyan. Ayan, so safety na yung parkingan natin guys. Pag ano lang guys, pag araw, marami ito dito, halos puno yan dyan. Ito, yan. Kaya dito nakadali si Norman. Kasi mahirap talaga ito pag araw. Bukas ipakita ko sa inyo guys paano sitwasyon. Parada na tayo guys dito sa Seymour Pili. At pumasok na tayo guys ng alas 8 dahil maya lang, lalo ngayon Lunes, tas bukas Martes sigurado maraming delivery ito. At kailangan natin na buti na una tayo dito guys at wala pang ganong sasakyan, no. Bukas yan, sigurado yan, puno yan dyan guys. Kaya ang pasok natin dito ay atras kasi pag abante yung pasok natin, maalanganin tayo kasi yung receiving nasa likod. Kaya kailangan talaga ita-traffic muna siya agad dun sa highway, no? Para pag atras mo dito ay diretso na, tapos paglabas saglit na lang abante na. Yan. So ayan guys, no. So update ko na lang kayo guys bukas sa part 2 siguro, no. So putulin ko na rin tong video na to dahil medyo mahaba na. So sa part 2 guys, abangan nyo guys ang vlog na to, no. So maraming salamat sa inyo guys. Stay tuned na kayo dyan, abangan nyo lagi guys ang pangalawang vlog namin na ito, no. So pangalawang araw namin sa Bicol. So hanggang Sorsogon tayo. Kaya stay tuned na kayo dyan at ingat palagi. Love you all.